old age, disability, death at unemployment. Ito'y ilan lamang sa mga inevitable o hindi maiiwasan sa buhay ng isang tao. Kaya't upang bigyang proteksyon ng publiko, mayroong social insurance program ang gobyerno sa pamamagitan ng Social Security System o SSS. At kahit na bata pa o wala pang permanenteng trabaho, hinihikayat na ng tanggapan na kumuha na ng SS number at maging miyembro. Actually, in-encourage po talaga ng SSS ngayon na as early as now ay meron ng mga SS number yung ating po mga estudyante para at the time na sila ay magtatrabaho, prepared na po yung kanilang mga documents such as yung SSS registration. And ang maganda pa po doon kung meron po silang pinagkakakitaan, no? Pwede silang mag-register as self-employed na kung saan pwede nila itong hulugan at considered member na sila kapag sila ay nakapaghulog na. Meaning, pag sinabi nating member, pwede na sila mag-qualify dun sa ating mga benefits as long as pasok sila dun sa mga qualifying contributions natin and mga qualifying condition. Ayon pa sa Acting Senior Communications Analyst ng SSS Region 3 na si Julian Arellano, malaking tulong ang insurance para sa kanilang mga miyembro. Napakalaking tulong po ng SSS sa kanila pagdating ng sila hindi na makapagtrabaho due to old age o kaya naman sa yan, napakarami po nating benefits, no? Meron tayong maternity, meron tayong sickness benefit, unemployment, disability benefit, funeral, death benefit, tsaka po retirement. So, lahat po yan as long as qualified sila, ma-avail po ng ating mga members. Kahit nasaan man, madali na lamang daw ang pagkuha ng SS number dahil online na ito. So, click lamang po nila yung website ng SSS na www or www.sss.gov.ph. And then may lalabas po doon na no SS number yet. I-click po nila yon, hihingin po yung mga details or information po ng ating mga registrants, and then dire-diretsuhin lang po nila yung process hanggang sa mabigyan po sila ng generated SS number. Samantala, mayroon namang programa ang SSS Region 3 upang mapaigting pa ang kanilang pag-abot sa mga estudyante. Kasama na rito ang e-wheels, kung saan nagtutungo ang SSS branches sa iba't ibang lugar, lalo na sa mga malalayo. Ayan, para sa lahat po ng mga kabataan natin ngayon, ini-encourage po namin kayo na as early as now ay kumuha na po kayo ng SS number at doon po sa mga schools no, na gusto pong magpa-assist sa pagkukuha po ng SS number ng kanilang mga students, gawa lamang po kayo ng letter na naka-address po kung saan po under ng jurisdiction ng branch po yung inyong school para mabigyan po nila kayo ng pansin. Liana Canilaw, CLTV 36 News.